guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Welcome to Batangas! Andito po tayo ngayon sa aming bakasyunan. Kaya medyo busy po. Wala po muna tayong plant hunting. Pero syempre, gusto ko rin pong i-share sa inyo ang mga tanim ko sa rooftop sa Maynila. Tara, samahan niyo po ako. O diba guys, nung haba niya, ayan o. Yan. Pangtanghalian namin to. Diba, libre na sa ulam. Bagong ani. Saan pa yung isa? Hindi masyadong makita. Ayun. Pipitasin ko na yan para lutuin. Libre ulam. Hirap paging vlogger, taga video ka rin. Yan.
Kahit ganyan-ganyan lang, libre na ulam. Wala na eh. Nung nakaraan yung mga kaibigan ko, binigyan ko. Malalaki yung patola na yon. Yung dito, oh, huling bunga na, oh. Bumanta na yung mga dahon. Ito po ang aking tanim na mga okra. Ayan, daming bunga, di ba? Ayan, kailangan ko nang kunin yan. Bibigay ko kay Madir. Ayan. Ito yung mga hanging plants photos. Ayan. Ayan. Ito guys, yung aking tanim na luya. Kailangan na nating anihin. Ayan. Para mabawas-bawasan yung mga tanim ko dito. Gubat na gubat na. Ayan oh. Luya, di ba? Ito marami. Ayan oh. Tigas ng ano. Ako. Hindi mo mabunot. Matigas. Pag ang dahon ay mga tuyo na, ibig sabihin, talagang ready to ani na siya. Ayan o. O diba? Luya na. Ayan o. Naku, napakarami kong aanihin na luya. Ayan o, diba? Ayan. Bigyan muna natin ng tubig para malambot ang lupa. Ayan, konting linis lang. Magandang klase ng luya pala itong natanim ko. Ayan o. Diba? Diba? Grabe. Ah, hala. Oh. O, diba? Ang daming luya. Nako. Wow, ang dami. Yan. Ang tigas talaga, ang dami pa sa. Ang lalim pa oh. Ay nako, nay. Wow! Ang dami kong naani, katuwa naman. Pag may tinanim, may aanihin. Yan. Ayan, marami-raming naani. Dragon fruit. Diba? Gusto ko takalain na malaki na pala. Nagulat na lang ako. Haba niya. Wow.
aking permit, susuko. Meron akong ganyan nasa hindi ko na asikaso. Tabi-tabi na sila eh. Oh, hanggang doon. Dati ang mga nakatanim dyan, talong. Ngayon po, kung papansin nyo, mga gumamela na. Yun nga lang, wala pang mga bulaklak, diba? Ay, sa wakas, namulaklak din ang aking bugambilya. Ito yung aking gabi. Marami akong tanim na gabi. Pero tanim talaga yan ng aking asawa. Ayan, yung kamatis na binili ko, di ba? Grabe, no? Hindi lugi. Ako talaga, guys, nagtatanim talaga ako ng mga kamatis. Sili. Kaso lang, bumili na ako ngayon na malaki na sila. Medyo may bunga na. Marunong naman ako talaga magtanim nito, tsaka magpabunga. Kaso nga lang, minsan sa sobrang busy po. Kaya, ayun, naisip ko na bumili na lang para yung may bunga na o ako na lang po magpapabunga. O katulad nito, maliit ko pa yan nabili o ako na lang nagpapalaki. Siyempre meron tayong mga i-spray dyan ng mga organic na pampabulaklak. Diba, yung kalamansi, ayan o. Yung kalamansi na bagong bili namin, pero meron naman kalamansi pa dati. Pakita ko sa inyo. Ayan o, yung mga hinog na yung iba. Ito yung dati naming sili. Yung sili na pinabunga ko, ako nagpabunga niyan. Kasi medyo matanda na siya, kaya ganyan. Naku, kinalbo na to ng aso. Ewan ko ba, aso ba o ibon ng nagkalbo din sa mga dahon na yan. Siling labuyo. Ayan guys ha. Naku, hindi ko na nakuhaan na. Tikman natin ang balimbing. Ayan guys, hinog na yung kamatis ko, kaya kailangan ko na talagang anihin. Yan. Yun pa. Naku, mabubulok na. Ayan. Masarap to sa sinabawan. Ito yung kamatis na nabili ko kay Ate James Garden. Oh, gumulong na yung isa. Ito guys yung aso ko na makulit yan. Naku, nakakatakot. Yan oh. Mahulag. Baste, makulit. Guys, naani ko. 4 na piraso, di ba? Magkano rin to. Sa totoo lang guys, mahilig naman talaga ako magtanim ng kamatis. Kaso nga lang, naisip ko na bumili na lang ng namumulaklak para ako na lang. Naisip ko na bumili na lang talaga ng kamatis na puno na at ako na lang ang magpabulaklak. Kasi medyo late na. Pero syempre magtatanim pa rin tayo guys. Ayan yung naani ko. I-update ko lang kayo guys. Ito yung aking mga bagong tanim ng mga talbos. Ang bilis nilang lumaki. Parang Thailand lang na itinanim ko to. 2 weeks pa lang ata eh. Ayan guys. Magsasahog kasi. Isasahog ko kasi ito. Dahil ako magluluto ng isda. O diba? Malaking tipid. Ito yung aking gunting. Sa totoo lang, may gunting ako dito sa taas. Hindi ko makita. Ewan ko kung sinong gumamit. Ayan. Meron din akong tanim ng sibuyas, bawang. Dito naman sa may lambat, nakatanim yung mga bagong tanim kong pechay. O, ito yung plato, yung paglalagyan ko ng talbos. Nakalagay yan sa lambat, nakalagay yan sa net kasi sa totoo lang guys, ako pag hindi ko gawin yan, inuunahan ako ng mga ibon.
Ayan, putol-putol. Medyo nahihirapan ako guys kasi nga ako na nga yung nagbablog, ako pa yung nagbibideo. Okay lang. Maganda talaga pag may sariling tanim. Nandito nga tayo sa urban kaya dapat talaga magtanim tayo ng sarili nating gulay kasi guys, magastos dito sa Manila. Napakagastos dito. Dito, ultimo asin, posporo, o diba, binibili. Sabi nila, sa probinsya, kahit papano, yung mga magkakapitbahay, naghihingi yan kung sino meron. Ang bait naman. Pero dito sa Maynila, naku po, kanya-kanya. Ayan, diba? Talagang pinutulan ko na guys para yumabong pa siya.